Isa sa mga iniuugnay sa mga kwentong kababalaghan ang Diplomat Hotel. Ito ay dahil sa kwentong marami ang mga pinatay at inilibing na bangkay ng mga pari at madre noong ikalawang pandaigdigang digmaan, ganoon din nung ito'y naging ganap na hotel pagkatapos ng digmaan. Ngunit ngayon, plano itong gawing creative hub bilang bahagi sa pagpapalaganap ng lokal na gobyerno na gawing UNESCO Creative City ang lungsod. Sa pamamagitan nito, maaari nang magkaroon ng iba't ibang mga aktibidades ng sining sa lugar. Maliban dito, dahil 117 years old na rin ang lugar, planong ibalik sa dati nitong itsura ang Diplomat Hotel at ayusin ang ilang mga bahagi ng gusali. Maintain pa rin yung significance niya, yung historical significance niya. It will still be there, makikita pa, i-restore lang siya. So hindi siya overall napapalitan, ayusin siya. Si Roy na ika-4 nang bumisita sa Baguio, sinabing ito pa lang daw ang unang beses na dumayo ito sa Diplomat Hotel. Para sa kanya, nais niyang puntahan ang lugar na lagi raw nitong nakikita sa telebisyon. Nang tanungin kung ano ang tugon nito sa mga planong ipapatupad sa lugar, and hopefully, hindi naman siya disturbing, especially sa structure kasi luma na siya. And I think the government of Baguio is trying to preserve the Diplomat Hotel. Ayun, hopefully, kung malayo naman yung event or yung activities and hindi naman siya disturbing dito sa area ng Diplomat Hotel, I think okay lang naman. Pero hopefully tone down yung noise. Ayon sa Department of Tourism, malaki ang tulong ng Diplomat Hotel sa pag-unlad ng turismo sa Baguio City. Ito ay dahil sa kultural at panrelihiyon nitong aspeto. Dagdag pa nila, isa sa mga umahatak sa turista ay ang 10 Commandments nito na ginantimpalaan ng World Guinness Book of Record bilang largest stone-carved 10 Commandments sa buong mundo. At para sa DOT, hindi naman daw maaapektuhan ng restoration ang inukit na 10 Commandments. Bagkus ay lalo pa raw itong makikilala ng mga taong darayo sa Diplomat. Well, ang branding niya is a heritage area, but it can also exist as a prayer area, no? So kasi the facility is already there, no? So it can be both. So it can be a multi-use area. Sandy Salvacio, Balitang, Solid North.